Hi guys, good morning. So, andito tayo ngayon sa may Nepoquad. So, ang gagawin natin ngayon ay mag-walking tayo. Ang oras ay 5 AM in the morning. So, tinanghali na. Nagtry ako kanina pumunta sa Lapieta kaso sarado pa. So, dito na ako nakapadpad sa may Nepoquad. So, samahan niyo ako mag-walking. Okay. Kukunin ko lang yung tubig. Where's my water? Okay. Dala lang tayong tubig. Ayan ang paligid natin ngayon. So, tayo na mag-walking. Good morning guys, ito tayo ngayon. Nasa Nepo Park. Ayan yung paligid natin. So, ang gagawin natin ngayon ay mag-walking. Kahit mga 30 minutes lang. Konti pa yung tao. Nagpunta ako kanina sa may Lapieta. Sarado pa pala. Magbubukas daw yun, mga bandang alas 7. So, magagawal ako sa oras. Alam niyo naman, marami tayong activities. Ayan yung paligid ko guys. So ako lang lumabas ngayon kasi masyado pa maaga. Wala pa yung mga homeboys. Si Irene natutulog pa. So nagising ako ng 4 o'clock. Tapos naligo. Nagmuni-muni. Tapos lumabas na ako. Kaya andito tayo ngayon sa may Nepoquad. Tignan mo. Dati pag gabi rito ang dami nag-date. Halos itong portion dito, sa likuran ko yan. Yan yung Kutkut Cemetery. Yan ang cemetery. Nakukuna yung matwa. So, mahalaman na rito guys. Maraming, ano ba, mahogany ba to? Mga mahogany tree. So, exercise tayo para may panlaban tayo sa mga sakit-sakit. Palakasin natin yung ating immune system. St. Peter. Okay. May stretching doon. Good morning. Wow, look at this guys. Diba? Mapuno ang paligid. Marami naghihintay. Lakad lang tayo. At dito naman yung daanan para sa pagbabayad ng drive-thru sa Angas Electric sa likuran. Lumiliwanag na yung paligid. Very good. Ayan yung paligid natin. So, walking tayo. Walking. Maganda to sa ating katawan. Alam nito dati itong park na to, na may mga klase pa. Marami kang makikita mga estudyante rito. Wow, ratang kekerengkeng, ratang lagu-lagu. Pero, mga nagpa-practice sila ng sayaw sa PE nila. Okay, bigyan natin ng tayo sa likuran. Ayun mga nag-jogging. Yes. So, nakalahati na natin yung circle. Siguro mga 3 rounds or 5 rounds. Kaya 5 rounds? Hanggang ako mo 1 round. Pero we'll see. Okay. So, flight ako ngayon. Wala yung mga boys. Baka tulog pa. Napuyat sila kagabi. Okay. May singaw sa likuran ko. Okay. So, okay. Bala mo, mas kunin ka akong rubber shoes. Hindi ka ang ito. Okay, lalakad pa tayo. Siguro mga 15 minutes. O, 30 minutes na walking, kaya. Okay. Pakita ko yung paligid sa inyo, guys. Yung paligid, hindi sila ako may nakapag. So, ayan ang Angas Electric Company. At ito ang kanila. Okay, pa 1 round na ako. So, nakabuo na tayo. Dati, nung may mga pasok rito, grupo-grupo yung mga estudyante rito. Masaya sila. Nagpa-practice sa sayaw. Pati may paglolo. Ito, may sounds na. Baka may sumba.
siya, sinapag-jogging na agad. So, dyan tayo pumasok. So, naka 1 round na tayo. Okay. Tapusin ko lang. Okay guys, pa 2 rounds na tayo. Na-observe ko lang dito. Yung iba wala ng face mask. Sabagay, mayroon mag-jogging, no? Kapag may face mask. So, sabagay, kanya-kanya na ng protection. Unless nag-exercise yung mga tao. Nakapag-exercise sila. Ewan ko lang kung ako, baka mamaya magtatanggal na ako ng face mask. Kasi nakakahingal na kapag may face mask tapos matakbo o naglalakad ka na mahaba. Dati paligid. Rise and shine, buddy. Wow. Naamoy mo yung damo na pinagtabasan damo, sumisingaw. Sarap. Sarap amoy-amoyin. So, 2 rounds na tayo niyan. Going to 2 rounds. Ayun pa. Okay. So, ayan yung mga naglalakad. Ayan mga naglalakad na dumarami na yung mga tao. So, patuloy lang ang lakad. Okay. 2 rounds. Alam nyo dati, dito sinasagawa yung pagpapako kay Cruz. Ay, pagpapako sa Cruz kay Lord, no? Diyan nila din na-dramatize. So, may palabas dyan. Tuwing mahal na araw. Alam nyo dito, guys. Tuwing kasapit ng buwan ng October, maraming activities. Kaso ngayon, pandemic ngayon. Kaya wala tayong maipapakitang activities dito sa Angeles. Ayun, may susunod na ron, no? Meron akong kasama sa likod ko. Pakita ko sa inyo yung mga nagsusumba. Ayun, no? So, nagsusumba sila. Mga nag-aaya sila ng mga grupo. Okay. Ito yung park namin sa Napakwad. Sumama na isa. Hindi pa pinagpapawisan. Hindi na pinagpapawisan na ako. Wala pa. Keep grinding. Okay. 2 rounds ako. Ayan na sa electric ulit. 2 rounds. Pero gogi ko pa palang 2 rounds. Nakala ko 1 round lang. Kaya yan, kaya yan. Ayun, mataas paligid na. Parang makulimlim o madilim-dilim pa. Okay. So, ganap na 2 rounds na yung aking nilakad. Ayan ulit ang ito. So, na 2 rounds, pang 3 rounds na to. Okay. So, pang 3 rounds na to. Ang na-observe ko na dito sa paligid. Wala silang CR. Wala CR ang park. So, paano kapag yung mga girls gusto umihi? O yung mga boys gusto umihi? Saan sila tatakbo? Tatakbo sa talahiban. So, sana susunod. Maglagay na sila dito ng CR para mas comfortable yung mga nag-exercise. Yun yung kulang. Maganda na yung park. Maganda na yung oval dito. Kaso, ano, sa bako lang. CR. Yun ang kulang. Sa tubig siguro, kahit magbaon na lang sila. At ayun naman, walang walking. Okay. 3 rounds. 3 rounds. Titingnan ko kung hanggang saan ang kaya ko. Nasagad natin. Huwag lang susuko yung tuhod. Hindi pa ako pinagpapawisan. Pero yung mga girls dito sa harapan. Hindi pa tumutuloy yung pawis ko. Sige. Okay. So, malapit na tayo sa pang 3 rounds natin. Okay. Ganap na 3 rounds na ako. Ay, 3 rounds. So, papunta tayo sa pang 4 rounds natin. Hindi pa ako pinagpapawisan. Pero yung mga iba. Let's go. May Pasko na. Wala akong pawis, no? May patubig-tubig pa, pero wala akong pawis.
Yung mga girls sa likuran ko. Buti pa sila pinagpapawisan na. Okay. Pang 4th round na to. Okay. 4th round. Okay. Sumuko na yung dalawa. Titingnan ko hanggang saan tatagal ang tuhod ko. So, 4th round na tayo guys. Overtake natin siya. Buti ka ba tayo pawisan ka natin ha? Sige. Overtake natin siya. Kailangan pagpawisan. Kaya ko to. Hanggang 5 rounds. So, 3 rounds tayo. Pang 4th na itong gagawin ko. Okay. Sige. Tatapusin natin ito hanggang 5 rounds. At papaling tayo dyan sa bro na yan. Titingnan natin kung pwede na magpapako. Okay. Okay guys. Parang nararamdaman ko na yung face mask ko sa gabal na sa akin. Si ate. Pero wala pa tumutulong sa akin. Nisa. Wala pa akong pawis guys. Hey Rugo, makanya ka? Parang nagpipil trip lang ako. Okay, 4th round. Yung 4th round na ako. Okay. Dati, sumuko na. Okay. So, na. Pang 5th round na to. Nadali ko na yung 4th round. Kaya pa pala. Hindi gawin natin 10 rounds. 10 rounds. Ikutin natin ang 10 rounds to. Okay. Kakayanin ko yung challenge na yan. 10 rounds. So, naka 5 rounds na tayo na. Pang 5 rounds na to. Sisiw lang pala. Kala ko, may nibago ako. Kaya pala. Aray ko. So, pang 5 rounds na to. It means, dadagdagan pa natin ng 5 rounds. Kaya ko pa. Basta wag na susuko ang aking tuhod. Payatit kasi yung tuhod ko guys. Ito. Yung tuhod ko, buto-buto. Ewan ko. Para akong, hindi ko masabing baklitan na tuhod. Masyadong manipis chicken legs. Kaya pag nasobrahan ako sa takbo, bumibigay yung tuhod ko. Hey, go! Okay. So, tapos natin 5 rounds. Pagkariyan doon, pang 6 rounds na. Never give up, soldier. Pang 6 rounds na natin to guys. 6 rounds. 4 na lang. Okay. Ito yung gate. So, pang 6 rounds. Okay guys. So, pang 7 na to. Pag nalit yung gate doon, 7 na yan. So, malapit na. Tumataas na rin si Haring Araw. Kita-kita na yung paligid. So, pagkatapos natin mag-walking, maglilinis tayo ng bahay. Baka masyar muna tayo yan. So, naka 7 rounds ako. Wala pang pawis. Hindi pa pinagpapawisan. Baka kailangan pa siguro ng init ng araw. Dahil medyo mahamog kanina kaya wala pang pawis. Marami na yung mga tao. Tsaka nagsusumba. Wala natin yung susumba. Matapos na yung mga nagsusumba. Kaya na dumami sila. Oh, hindi. Yun pa pala. Akala ko tapos na. Malapit na tayo sa pang 7 round natin. 7 rounds. So, mga trabaho rito. Marami na rin mga senior na nag-exercise. Ayun o. Hindi na maganda. At excited ka na. Nakuha ko rin mag-enjoy sa paligid. Hindi na rin nakakulong ko sa bahay. Kaso, yung mga wala pang vaccine baka hindi pa pwede lumabas. Ayun. So, matapos ko na yung pang 7 rounds. Pang 8 rounds. Ayun ang gate ulit. So, pang 8 rounds na tayo. 2 rounds na lang ang hahabulin natin. Pang 8 rounds na tayo. 8 rounds. Dalawa na lang. 8 rounds na. So, dalawang ikot na lang. So, dumarami na yung tao. Naglalabas na yung mga nag-exercise. Dumarami sila. Okay guys. Naka 9 rounds na tayo. 9 rounds. Ang oras ay 6:40 na yata.
So, 1 round na lang guys. 1 round na lang. Gusto na sumuko ng ano ko. Daliri ko sa paa. Kaya mo to, kaya mo to. So, 9 rounds. 1 round na lang, isang ikot. Tapos patay tayo sa bundok na yan. Sa burol na yan. Okay. Gusto na sumuko ng daliri ko sa paa. Pero 1 round na lang, kaya pa. Never give up. So, pang 10 rounds na tayo. Kaya pa ng paa ko. Pero tatapusin natin yan. Okay, yan ang gate. So, pang 10 rounds. 10 rounds, tapos na. Balik tayo sa bundok. Sa burol. Okay. Nasa 10 round na tayo. Malati na lang. Susukunin ka akong bitis. Pero tatapusin natin yan. Hanggang 10 rounds. Okay guys, so pag 10 round na tayo. 10 round na sa kasalukuyan. So ang gagawin natin ay papanik tayo dyan sa burol na yan. So at least na-accomplish natin yung 10 rounds. Okay, so ang pakondisyon, pinagpawisan na rin ako. So ang gagawin natin, basa pa yata yung damuhan. Let's do the check. Okay. Check natin, ano meron? Uy. Siguro pag gabi dito, maraming gumagawa rito. Kababalaghan. Madilim, may upuan sila. Okay. So, ayan ang paligid. Shoutout sa lahat ng mga nag-walking ngayon. Narinig ko yung chismisan nyo. Yung mga problema nyo sa mister. Ergo, so, dito tayo. Para sa kaya to? Para sa kaya to ang katanungan? Hindi ko rin alam ang kasagutan. Tapos natin yung ating morning walking dito sa may Nepo Quadrangle. So, ang nakampis natin ay 10 rounds. Naka 10 rounds tayo. Sumakit na naman yung binti ko. Ergo. So, nung wala pang pandemic, halos sa mga nandito, mga estudyante, mga nag-walking, yung mga estudyante nakikita mo ito, ating may nagliligawan, may gumagawa ng mga assignment or nagpapractice ng sayaw, or mga nag-a-arnis. Iba't ibang estudyante pupunta rito. So, kasya-kasya sila rito. Tapos, tuwing mahal na araw, dati, sinasagawa dito yung pagpapako. Isa rin ito sa lugar na pinagdadawsan ng pagpapako. Tapos may mga pag-games dito. Pero ngayon, kasi pandemic, hindi nyo naabutan yung Oktoberfest na pag-game. Maraming activities sa buwan ng October. Ay, may manuli ka akong tanong. Konting pawis lang pero okay na at least napag-burn tayo ng calories. Nakarami tayo ng kanin kagabi. So, dati, magkukwento lang ako ng konti. Dati pag nag-walking ako, may kasama ako, si Michael, si Balo. So, natsugi na si Balo. Ang ginagawa ko, habang nag-walking ako, nagtitinda ako ng mineral water. Di ba? Multitasking. Nag-exercise ka na, tapos nagtitinda ka pa ng tubig. Kaso may mga kuripot talaga na titsampuan ko. Wala, no choice. Tatawad. Kaya pagbibigyan na natin. So, ang na-observe ko rito sa mga lugar dito, kulang ang CR. Para sa mga taong gusto mag-CR, kailangan lalabas pa sila. So, yun lang. Pero, okay, may paligid malinis, tapos tayo may safety. Friendly pa rin yung mga tao. Bahala ka, lakad ka na lahat kung gusto mo yung ganon. Okay. So, sige na guys. So, salamat. Sana magustuhan nyo itong ginawa kong video. At huwag nyo kakalimutan na mag-subscribe at mag-thumbs up. At i-click ang aking notification bell para masubaybayan yung aking mga vlogs. Okay, babush! Yee!